Good day guys. So I'm about to discuss to you yung database mismo. Okay? So I already discussed a quick glance on how to navigate SQL Server. Ngayon we're gonna create database in two ways. One is using the interface itself or the GUI. Next is how you do the scripting. Okay? So before anything else, okay, database. So database are collections of organized information that can be accessed easily by accessing any using SQL Server or any platform same as SQL Server. Okay, so there are 3 to 5 database na madalas ginagamit. One yung SQL Server, second MySQL, Oracle, DB2, Teradata. Okay? So, yan yung mga ilan-ilan lang. So, bakit kailangan nating mag-aral ng database? Kunwari, ikaw accountant, yan sa kaliwa. Nakita mo, may calculator, di ba? So, para mag-survive ka ngayong generation, kailangan mong maging techie. Noong unang panahon kasi, yung mga accountant noon, hindi marunong mag-Excel, hindi marunong mag-database. Ang nangyayari is mostly nagmamanual sila. Okay? So, ano ang katangian ng isang accountant same as sa system analyst? System analyst, kadalasan system analyst, IT yan eh. Pwede rin accountant, pwede rin management. Kaya dapat silang dalawa is detailed oriented. Detalyado sila. Bawat kilos ng isang tao, dinidetail niya yan. Bawat process, sinusulat niya yan at ginagawa niya yan ng graph to learn from it para makita yung behavior ng system kung tumataas o bumababa. Kaya nga may graph. Okay? So, database system is very important to businesses. Okay? Because ito ang nagko-communicate ng system to another system. For example, sales transaction. So, sa mga sales transaction, every time na may bumibili sa isang kumpanya or isang SM or isang Walter Mart, ina-update mo yung inventory. Kunwari, 100 na cheese dog, 100 na cheeseburger, may umorder na 2 cheese dog, cheeseburger, babawas sa inventory. Okay, tapos ililista naman sa mismong marketing activities. Kunwari, target ng market is in a day 100 na cheeseburger. So pag-aaralan nila yan. Kumbaga, ano bang mabenta sa cheeseburger? Tuwing anong oras ba? Tuwing anong araw ba? Yan, pag-aaralan nila yan. So most of that one is nire-record ng isang system analyst, pati rin ng accountant, di ba? So yung as accountant naman, pera. So what if kung i-merge natin bilang accountant or isang manager or isang estudyanteng ng accountancy at saka management, i-merge mo sa isang IT. Isipin mo, pag ikaw marunong na accountancy, CPA ka tapos marunong ka mag-IT, hindi na kailangan ng isang kumpanya mag-hire ng isang developer. Ikaw na mismo ang pwedeng mag-automate ng buong system. Okay? Doon papasok yung organized at saka complex problem solver. Pag marunong ka ng isang database or any programming language, kaya mo mag-isip. Okay? You can solve complex problem kasi ang isang complex na problema, hindi masosolve yan ng mano-mano. Ang makakasolve lang yan kapag meron kang graph, meron kang proseso na sinusunod, or ikaw mismo gagawa ng system. Kumari, paulit-ulit yung proseso. Kumari, yung report, every 3 hours, nililista mo. Tapos nire-record mo, tapos nino-notify mo lahat ng mga manager. Paulit-ulit, di ba? What if kung gawin mo yan, automated, gamit ang SQL Server o kaya any programming language? Di ba? So, it will solve something.
it will not be a remedy but it will solve something, solution na ibibigay mo. Diyan papasok ang critical thinker. So lahat yan, lahat ng naka-blue, dependent, pati na rin yung orange sa baba, yung complex problem solver. Lahat yan dapat may patience. Okay? Patient dapat yung isang tao. Kasi pag hindi yan, pag walang patience yan, nako, hindi mo masusolve ang problem. Mararatel ka, maiinis ka. Baka at the end, mag-resign ka. Yun na naman ang ayaw mo, di ba? Okay? So, here. Sample ng database. Kunwari, may pangalan akong database na music. Sa loob ng music, may mga iba't ibang tables. Merong table pang artist. Tapos itong artist na to, merong album. Tapos itong album na to, syempre, i-rate yan. So, meron rin rating table. Later, tuturuan ko kayo gumawa ng mga table as we go along. So, let's get started. So, this is how you create database using SQL Server. Okay, so pupunta tayo sa SQL Server. Okay, so here, for us to create using GUI sa database is go to Object Explorer. Okay, so you just right click this one, click New Database. Okay, for example, I will create a table, database I mean, DB Lasal. Okay, pwede rin namang DB Letran, so school. So pwede ko rin namang ilagay DB iMerge. Okay, there. So ang pangalan ng database ko is DB iMerge. Okay, so let's say lagay ko rito underscore para mas malinaw. Ayan. Okay, so options. Sa option, makikita natin dito kung gusto mo ba ang database mo, ang model niya is full. So, ibig sabihin ng full is from the start is siya yung pinaka-version niya na full version. Kapag simple naman, hindi naman yun full version pero pinaka-simplified, sinimplified lang. Okay? So, ginagamit ang full kapag gusto mo ma-pull lahat ng database component, mapa, physical component at saka yung mga logs. Pag simple lang naman, hindi ganoon kabigat yung mga component, yung natural lang, yung simpleng standard lang na component ang makukuha mo. Bulk logs kapag yung mga logs lang ang gusto mo. Okay? There. So, we go to general. Okay, so here ito tayo. So, here naman dito is, dito yung location ng mismong physical table sa unang row. Ito, physical table. Ito naman yung logs, location. Okay? So, hindi siya pareho ha. Okay, so pag kinilik mo yan, okay? So, makikita mo dyan. Okay? So, ikaw bahala. Pwede mong ilagay naman kung saan, kung ayaw mo dito. Okay? Ang bawat component, let's say yung physical database, nag-grow 1 MB. Tapos yung logs naman, tumataas as you go along 10% per save of 1 MB. Okay? So, let's get started. So, DB iMerge, i-click ko OK. We wait for it and then, click mo dito sa folder, may kita mo. Yan, nasaan dito? DB iMerge. Hanapin natin ha. Eto po. Okay, so yan yung nagawa natin ngayon. Ngayon, let's say mag-create naman tayo ng DB iMerge 2 using scripting. Pag sinabing scripting, yung pag-create mo ng database using programming. Para makapag-program ka sa SQL Server, kita mo tong new query, i-click mo yan. Wait mo mag-process. After nyan, dito ka mag-type. Make sure, okay, pag magta-type ka is nakatutok to sa master. Okay?
create database, type natin. Create database. Okay, database name, ano. So, ito, DBI merge, di ba? So, pwede natin to i-drag. Hold it there. Gusto ko ipangalan to, imbes na DBI merge, kasi meron na tayo eh. Part 2 lagay ko. Ayan, I merge 2. So, for us to execute or run this program or this line, i-highlight mo yan, click mo execute. Hindi debug ha, iba ang debug sa execute. Execute or press F5. Ayan o, shortcut F5. So, pwede rin naman, kapag wala ka namang nakikitang ibang line of code, execute mo na lang, wag mo na i-highlight. Ginagamit lang yung highlight kapag maraming line of code, tapos specific line lang yung iraran mo. Okay? So, dito, i-execute ko. Pack. We wait for it. Command completed. Ngayon, titignan natin, napapansin mo wala. Every time na mag-create ka sa isang new query, ang gagawin mo is yung database, i-right click mo, i-refresh mo para lumitaw. Okay? So, DB iMerge 2. So, ito yung pinaka-quick na demo about database and sample background on how important database is. Okay? So, more of this. Okay? Okay, so for more information and more videos to come, kindly like or follow my Facebook page ProfDale or my company iMerge IT Consultancy. Okay, so hope you learned something. Okay, so simple lang but good or goodie. Thank you and have a nice day.